Ito yung aming kusinang maliit, yung dirty kitchen ko. Napakaliit nito pero minamaximize na lang namin. Ito ang hugasan, lababo. Dito ako pag ako'y naghugas, dito ko sinasabit. Actually, ito'y natatanggal eh. See? Diyan. Ilagay na lang namin dyan. Para may masabitan. Diyan, ito ang aking stove. Mas gusto kong magluto rito kisa sa aking lutuan sa loob kasi mas maaliwalas. So you see, nakita mo ang tapat ay may mga papaya ako diyan na tanim. See, daming bunga. Medyo naubos na lang. Tsaka dito katabi niya ang aking mga asin, yung toyo. Maliit lang talagang space. Parang nakita nyo naman, ayan ang aking kamote, yung saging, mga prutas sa tabi lang. Yan, no? Nakita nyo naman, napakaliit. Ayan. Dito, meron pa akong orchids. Hilig ko ng orchids. Sa katabi naman ay ang aking automatic washing machine. Ayan. Pag ako ang gumagamit dito. Dito naman sa labas. Yan ang aking laundry area. Yan. Ayan ang aking mga basahan. Yan ang aking manual na washing machine. Dati ito ay kalat. Madaming mga stock. Ginawa ko na lang siya na laundry room, laundry area. Ayan. O yan ang aking mga labahan. Ayan. Pinagawaan ko ng sampayan na matibay. Heavy duty talaga yan. Lifetime na yan. Made of mga bakal. Ayan. Tsaka may parang transparent siya na bubong. Malawak na ang aking sampayan. Ayan. Kita nyo. Ayan. Mahangin pa. Pag maliwanag. Ayan. Natutuyo siya sa hangin. At saka sa araw. Yung ganun. Hindi siya namamaho. Ayan. Iniiwasan ko magsampay dito sa tapat ng bintana. Ayan siya. Ayan. Ang lawak pa ng aking sampayan. Ayan. Kano ko. Nakakatulong ng maigi sa akin itong sampayan na ito. Dati laglagan, tutol, ang lubid. Lifetime na talaga itong sampayan na ito. Love na love ko ang sampayan na ito. Yan. Saka sa dulo pala may kaunti rin akong, ayan, aking garden. Orchids. I hope na nakatulong ako sa save nyo sa inyong mga space sa bahay, yung maliliit lang. Yan. Tita Lynn, at your service. Thank you for viewing this video. Hope you like it. Bye bye.